Kadugasan! Kaya ramdam na ramdam to na lahat ng Pilipino. Yok, huwag ka mag-alala. Naku, yan, mali yan. Delikado to. Naku, nandiyan na yung tangke. Gusto nyo mga gamers. Ako nga pala si Paolo. At ngayon dadaan naman natin mga Pinoy gaming moments. May lalaki na tayo, may babae. Gamer naman. Ang gaming ay hindi iniisip ko ano ang kasarian mo. Kaya atin na agad simulan. Galing kay Cassidy. Naghahanap siya ng kaduo. Napakasakit. Gaming moment. May gusto ko lang na balang kaduo na pwede na sasabihan ako ng nice one, baby. Kali kay Kiko Kapay, nag-uyosi ka sa... Ito ba yung sa ano, Yakuza? May babaril ba sa kanya? Kinuhanan ba siya ng wallet? Ano nangyari? Kinuhanan pala ng buhay. Paano ko iinom niya kung wala akong pantog? Ba't siya nagulat? Kala ko siya gumawa. Sunod! Galing kay meme for you. Bad trip. Paano na? Napatawa mo ako doon. Kay Fantasy Scholar, new skin unlock. Parang nasa video game New skin unlock. Dapat mas maitim ka pa. Dapat tinaghanap kayo nung maitim mong kaibigan. Kaya din ako mag-grind sa gym ng ng MMR. Sa Dota, sa Balo, ano pa laro yan, kahit nanay mo. Ganito rin ako pa nagbisaya ako bigla sa mga kasama ko. Wait lang. Imong sasi tong kasama natin. Hindi naman talaga ito bisaya. Panumpa ko na nakitang duha. Imong us. Ako lang nagpapasaya sa sarili ko, leche. Kaya ramdam na ramdam to na lahat ng Pilipino. Sa basura internet ng Pilipinas, napakasaya. Hindi lang yan, pati yung background mo iba na. Yan, ihiga mo na lang. Wala ka magagawa umiyak ka na lang doon. Kahit sobrang ganda, kahit sobrang bilis ng internet mo, pag nagtupak yan, walang sinasamba yan. Nag-Erickson. Omae wa mou Touch ka na naman. 死んでいる Wholesome gaming moment! Nakakamiss. Yan ang gusto ko, di ba pwedeng lagi tayong wholesome lang na video? Kailangan ba laging edgy, ha? Nakakamiss tuloy mag-com shop kasama kaibigan mo! Nalungkot ka ba ikaw yung nahiwalay? Ikaw yung nandito sa gilid. Speaking of gaming moments, meron akong espesyal na regalo sa inyo mga gamer ko dyan manonood. Gusto ko lang magpasalamat sa ating sponsor ngayon, ang World of Warships. Kaya magbibigay ako mga libre regalo sa inyo pag ginamit yung aking link sa ibaba. Gamitin mo lang yung code na kasama nun para mabigyan ng starter pack na kasama ang 7 days premium account, 200 doubloons, 2.5 million credit, 20 camouflage, 2 ships, ang St. Louis at ang premium ship na si Emden ng libre. Free to play at free to win ang World of Warships. Very tactical at aggressive ang mga galawan dito, kaya sa mga mahilig sa mga strategy games, para sa inyo to. Napakagandang graphics na hindi lang pang piso net, at syempre ang historical accuracy sa paglaban ng mga iba't ibang bansa na kanilang mga barko. Syempre nagdadagdag din sila ng mga bagong content kada season para hindi kayo maumay, at syempre para lagi kayong ma-push maging creative sa inyong mga tactical gameplay. Lahat ng mga barko ay pwede nyo i-customize sa mga bagong cosmetics, mga bagong dagdag ng stats. So ano pa inaantay nyo? Download nyo na link sa ibaba para masimulan nyo ng paglayag at maging handa sa paglaban sa mga gustong sumakop sa atin. Kaya kay Christian. Ang dapat maging kumpara ng kabataan ay si Bonifacio. Dahil Ay, kamukha si nga Bonifacio ay may matinding pagmamahal sa bayan. Hindi siya sumulat. Walang sense, leche.
Bakit ka-vibes nga niya yung sa debate? Ka-vibes niya, alam niyo ba kung saan galing to? Ito yung sa debate eh. Panood na natin to dati, na-feature na natin to. Search na lang. Yan o, Kaya siya yan o. alam niya na kung ano ang dapat gawin. Alam Lagay niya ka lang pa ulit ng card. Gusto nyo panoorin itong debate na to. Nadaanan na natin to. Masaya yan. Kasi mapupusok ang mga bata, di ba? The bottle. The bottle swing. Ready? Yeah. Anong laro to? Ole. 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 Babae talaga eh! Mga babae talaga, mga Panira. Bad trip. Last trip pa yan. Mga gusto akong gamer girls. So, sumasabay sa kupala. Diba? Kahit anong kasarian. Nice, copyright. Yung loose trick ka na. Ayoko na. Wait lang, paano nyo natanggal yun ng... Hindi naman nakakabit yung... Pero may ilaw? Ano nangyari yun? Isang wire lang? Ba't hindi sumunod yung buo? Okay lang. At least natanggal niya yung pot sa kanyang damdamin. The hunt begins! Oh! Mahirap tamaan yan si Reyna! Oh! Nasa mga labanan to ng mga bronze at silver. Ako platinum ako eh, pero sino malakas ha? Kulang ka pa sa tutok, practice ka pa. Baka hanggang bots lang kaya mo matamaan. Galing kay Adrian. Oo, wag mo awayin. At least yan ang tunay na gamer, di ba? May control. Pero kailangan ba ilabas minsan ng iyong pakiramdam? Kasi nga, di ba, feel na feel mo yung laro. Okay yan, pero huwag ka magbasag kasi wala tayong pambayad. Sunod! Galing kay Calcium. What's this flag? What's this flag? Is this Cuba? Close enough! Siguro kasi nakabaliktad Puerto kasi. Rico? Sige na. I Halapit had na a may sun. pina eh. And it's like blue and And the red. 3 stars. So if I had to guess, I would say like America. Sige. Lahat na pero lang kami. Sunod. Ito ba ang bagong recycle build? Totoo ba yan? Oo nga. Siguro lagi basa dito, no? Para hindi pasukin ng tubig. Dota 1 pa to. Nasaan dyan yung naka-checkered shorts, tsaka isang bangs lang. Puta, GG ka dyan. Huwag ka may pag 1v1 yapets sa SF mid dyan, tapos ka. Para fail po sa PC. At least di ka mauuhaw ka naglalaro. Nanginginig na ang GMA Magic Legends. Sunod! Ano kay Jello? Kadugasan! Hoy, may kulkob yan nang. Kaya nilalagyan nila nung yung tangke ng tubig eh. Para di madugas. Inati with kalot. Dito piso net, palo net. Okay, isang oras na tayo ulit. Nice. Ano open time? Wala, palo lang. Sunod. Men, 5v5 daw may tayo. Mga clowns, yan ang tawag ko sa mga kape ko mga clowns. Ay, mahirap kalaban yan. Oh, lol! GG. Masyado magaling yan. Hindi famous speech. Pasensya na, tropa. Ako'y na late. Si Jok, aking kadate. Jok, huwag ka mag-alala. Pag ako kasama mo, safe na safe. Umasim ang com shop pagkatapos doon. Sarap! Galing kay Jared. Magic Legends speed editing. Okay, ginaya niya yung sa ayun nga, asset. Where's the download? Okay. So, nirecreate niya. Ako nanginginig na ang GMA. Pero in defense sa ating mga animators, kaya talaga nila. Hindi lang talaga sila binibigyan ng budget. Baka sabihin nyo, hater ako eh. Okay lang, give credit where credit is due. Pagtawanan natin yung gawa, pwede natin pinagtatawanan yung mga animator. Kasi syempre, kung magkano lang binayad sa'yo, yun lang gagawin mo. Ba't ako gagawa lang talagang high-res, sobrang gandang kinetic movements kung babayaran lang ako ng kalahati sa dapat binabayad sa akin, di ba? Kasalanan to siguro ng mga production no? Masyado sigurong binubulsa ng mga mas nakatataas para siguro sa mga anime, di ba? Yung mga animators sa anime. Yung mga producers na may pinakamarami lagi sigurong cut. Or yung mismong binibigay silang budget ay mababa. So kahit ihati-hati lang sa kanila, wala nangyayari. Tandaan nyo ang inyong worth, ha? Animators, gamers, sunod. Yan kay Acel. Sakto, League of Legends, lahat nag-i-interconnect.
Nanakaw ba to? Bawal tambay ah. Bawal yan ah. Ayan na. Oo, ma. Minamataan nila. Tinitira yung mga nakatanga lang. Oo, yan. Mali yan. Dapat hindi mo. Delikado to. Tapos napatay. Ayun na, napasa na. Oh, papapabe! Hala, asama mo. Ito, nasan yung kasama mo? Yan ang gangbang! Naku, nandiyan na yung tangke, ka! What? Bayan, bad trip naman. Sinayang yung oras ko, lete. Okay lang, nilaro nyo ang aking puso. Eh, yung tangke nila, naka-full build na, oh. Full tank build na yan, oh. Sarad! Oh, the edit! Edit Pro Gaming? I don't know who you are, but if you don't, I will look for you. Ah, ito na yung laging I sinasabi. will find you, and I will kill you. Wow, nice. Napakadali lang. Ito rin mag-trash talk. Eh. Kaya nakabilis. Basta makahuling puta kaya na panalo. Sunod. Kaya pala tuwing naglalaro ko, tapos daw nagre-reply, panay chat, sabi, ano, may iba ka na ba? May babae ka na ba? Panay ganun, pang ano, kulit pa ulit-ulit. May babae ka na ba? May iba ka na ba? Babae? Tapos yung pala, siya pala yung ano. Sasabi ko sa kanya. Totoo pala yung sabi ng iba. Spam F sa comments. Takot ka sa sarili mong takot ka sa sarili mong gawain. Projection. Game over ka natin. Okay lang. Sunod. Mayroon pang ibang player number 2 para sa'yo. Gusto ko lang naman, gamer girl. Ano rito ang nilaro mo? Pag ito, babae. Usapan. Oh my God, luma na ng mga to. Oh my God. Ano? Auto jam? Ay, auto jam. Ano? Tawag doon? iDate pala, iDate. Game Club. Piso Hack. Kadugasan. Nice. Yan yung panahon na hindi mo pa pwedeng paluin ng mga piso. Farmville. Yung sa isa pa, yung sa Buy Your Friends pa yun. Friends. Bibilin mo yung kaibigan mo. Icy Tower. Ito, Cadillac Senta. Hindi ko to alam. Ito, alam ko pa to. Dragon City. Diyan yun. Iba na kasi New Ground ngayon. Kabastosan na nakalagay dyan. Ninja Saga. Oh my God. Ang build ko dyan, kuryente tsaka apoy. Para mabilis tsaka sobrang sakit. Videoan. Ngayon, video okay na. Command Conquer. Nostalgia Gaming. Maraming salamat. Sunod. Hindi naman masama maglaro ng Minecraft. Pero, di ba, ito yung mga batang napapabayaan. Siguro na magulang iniiwan lahat sa kanila yung laro. Diba? Okay naman siguro humawak ng damo paminsan-minsan. Pero naiintindihan ko nga naman minsan kasi walang oras yung magulang. So gano'n nilang bumabawi. Binibigyan ka ng mga luho mo. Galing kay Allen. Dota moments! Kaya wala, mas masasaktan lang ako. Gusto ko lang ulit marinig! Hey! At panguli, Oxy, lalaro ka ba? Kuya Ambi, sorry hindi ako makapaglaro. Gusto ko sana maglaro, kaso may assignment ako sa math eh. Ang hirap sagutan. Anong mahirap sagutan? Madali lang yan. May solusyon ako para dyan. Ikaw ba ay nahihirapang sagutan ng mga problems sa math? Pwes, kung ang crush mo ay hindi mo mapasagot, dito sa GotMath, masasagot mo ang mga problema mo. Ang kailangan mo lang ito ba yung gawin mga ay apps i-scan na sumasagot yung ng problema. ano? At si GotMath na ang bahalang sumagot para sa iyo. Kaya ano pa ang hinihintay mo, Kasi Oxy? magiging tanga ka I-download lang. mo na ang GodMath sa Play Store. Wow, kakaibang advertisement. Thank you, Kuya Rags, Kuya Ambi. Dahil nalaman ko sa inyo yung GotMath. By the way, Ate Ruru, math ka ba? Bakit? Kasi Kasi inaati, parang Math. magkakaedad lang sila. pick sa akin ka. Sukot na isang minuto na hindi ko maibabalik at doon nagtatapos yung gusto pa mga top Pinoy gaming moments. So share sa mga gamers yung friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulo Love Life.